What's up mga boy? Gusto ko lang subukan tong ating 4000 Air, no, na may binili tayong mic na may kasamang balbon, yung mabalahibo windscreen. So, try natin kung legit ba talaga na nabablock niya yung hangin, no, na mula sa labas, o kaya naman kung mas mangingibabaw pa ba yung hangin kaysa sa boses natin. So, example na lang muna natin tong maganda kong electric fan. Wala nang takip. So, ito todo natin siya, number 3. So, kung legit ba talaga to or hindi. Pagka hindi, meron tayong maririnig na ingay na hangin, no? Pagka legit, siyempre, talagang na-block niya talaga yung wind noise na nagmula sa labas, o kaya naman pag nananakbo tayo ng mabilis. So, try natin to, no? Kasi umuulan, di natin matry sa labas. Dito na lang sa loob ng bahay. Number 3 na natin tong ating electric fan. Ayan. Ayan mga bay. So, ayan, nakatutok tayo sa electric fan kung maganda. Kung legit, walang hangin tayong maririnig. Kasi itong mga nakaraan, yung dating kong mic ay mas nangingibabaw yung ingay sa labas, no? Lalo na pag nananakbo, hindi na talaga naririnig yung boses ko. Ngayon, naka-open visor tayo. Ayan. O, yan, tutok na tutok ako sa electric fan. So, try natin. Ayan, alright. So, ngayon, try naman natin isarado yung windshield. Yan. Kung alin ba, basag ba yung boses natin o maganda. Ayan mga bay, nakasarado na yung mga bay. So, malalaman nyo kung ano to, legit to, kasi upload ko. And then, pwede ko siyang i-recommend, no? Sa mga namumroblema dyan, na kung bakit maingay ang kanilang mic, or basag. So, ito na ang sagot. No, ayan. So, legit talaga yung balbon na windscreen, no? Kaysa dun sa yung parang foam na nakabalot sa mismong mic. Ito, meron tayong balbon na ikinabit. Ayan, so legit. Ayan, so pakita ko yung pagkakapulupot ko, pagkakalagay ko sa loob ng helmet, no? So bago yon, ayan, ayan lang. Kung pwede bang i-recommend o hindi. Nga pala ang mic ko mga bay ay generic lang, no? Yung tigwa 100 pesos lang na nabili ko sa memory.ph. So ito yung 4000 Air natin na pinamodified mic external ko sa mga ano din sa memory.ph. Okay, alright mga bay. So pasilip ko na yung ano, yung mic sa loob ng helmet. So ayan mga bay, yan nakalagay yung mic, no? Ayan yung sinasabi kong balbon. Yan. So, dito yan, nakapulupot yan dito, no? Ito kasing mga key-whiting helmet ay meron siyang abang dito para sa intercom, no? So, may tinatanggal dyan na bilog dyan na parang styro. Ayan mga bayon. Yan. So, tinanggal ko at pinulupot ko yung wire na mahaba paikot hanggang sa kumasya sa bilog na yan. Yan. Tignan nyo So nakaganyan dyan ba yun? Nakaganyan. Tapos, nakakonekta yan dito. Papunta dito. Yan. Ayan yung balbon. Tapos, ito naman yung papunta sa camera. Ayan o. Ayan mga bay. Luma na yung camera natin, way. Dahil almost 2 years po na rin itong gamit. Ayan. Naka-modified mic. Generic lang yung mic natin, mga bay. Tapos, umorder lang ako sa online. Yung balbon na yan, oh. Yan. Ayan na mga bay. Hope nag-enjoy kayo dito sa ating konting share, no? Konti nating vlog. Ayan. So ito yung SJ6 ko.
Yan, so mga iba nating mic na marami na tayong sinubok. So, na-solve na yung problema natin. Ito, na-order ko rin to online. So, maingay pa rin pagka nananakbo tayo. Kahit na ituto ko sa electric fan, maingay po talaga siya. No? Pero ito, na-solve yung problema natin. So, malalaman natin to next update ko habang tayo nananakbo talaga sa motor na mas mabilis or mas malakas yung ingay ng hangin. Ayun lang mga bay, hanggang dito lang ating vlog. So, please don't forget, Born to Ride. Okay, pati sa page natin, Born to Ride. Alright.